Po. Nakakalangoy ako pag may goggles. Nakakalangoy ako pag may goggles ako eh. Di ba kaya mo pala? Kaya ba? Hindi na. Mga soldier. Pwede tayo mag-slide. Gusto mo mag-slide eh. Pwede mag-slide? Kaya nyo? Kaya nyo? Pwede raw. Bawal. Yung iba nag-i-slide. Oh, itangkad sila. Malaki na sila. Malaki na tayo ah. Pero malaki na tayo. Wala niya. Kung kami gano'n, kasi kung 11 ka na, pwede ka na. Kasi kung grade 12, pero yung grade 12. Oo, Mother, yung grade 12. Wala na. 100 years old. May ano ako.